Probably this is my second vlog ngayon. May may gusto lang kasi akong try. So, recently kasi, tinuruan ako ng friend ko i-connect yung cellphone dun sa PC namin. And then, ngayon guys, nandito ako ngayon sa CR. And then yung girlfriend ko nasa kwarto. Tapos, manonood ako ng dito, ng something, ng mga kabasusan. And then, let's see if how my girlfriend react. Laki natin. Ito sa inyo pwede pakita guys, baka ano. Ayun na. Taba? Ang ginagawa mo dyan? Bilis. Ha? Ang ginagawa mo dyan? Kanina ka pa, tagal-tagal mo. Naligo ako. May naririnig ako. Ano naririnig? Buksan mo to. Ano naririnig? Lab, naligo ako. Wala akong naririnig na buhos ng ano dyan. Wait lang. Aya. Ano ba? Wala. Bakit? Ano ba? Naliligo nga ako. Naliligo nga ako kulit. Binubuksan. Bakit? Papaalam mo ba? Yung buksan eh. Naliligo ako. Is hot pig. Buksan mo! Hindi ka Love! Tatadyokan ko na yan. Oh. Ano? Ginagawa mo ha? Bakit nagbe-video ka dito? Ano ba? Bakit ang problema mo? Bakit ka nagbe-video? Ano yung naririnig ko? Hindi ka dito. Ano ba? Basta na dito. Okay. Hindi ka dito! Talking ano. Love! Bakit ka ba blood? Puwante ka dito, dali. Dali. Talking ano. Dali, come here. Sorry Come na. here, come here. Ano, hindi na po. Come here.